Ayaw. Ayaw maka. Muntik nang May dugo na. wala. Ang dami kasing ano guys, nakaharang. Mga guys. Yan guys ah. Tinaga ko na guys kasi hindi kayang isilin yan. Yan guys, oh, ibit. Ibit guys ang tawag namin dyan. Dito. Parang uulan naman guys. Parang hantok guys ang ulan dito guys. Dito pa lang kami sa may ano, palayan. Napaka-limlim ng daan. Sana makarami kami guys. Kaya wala kami ulam. Kapatid ko na naman ang kasama. Kasama namin yung aga namin. Kasama din kami guys. Guys oh. Mira. Ayaw. Nakaisa na kami guys. Guys, mahirapan dito. Ay, ako na una. Kaya balde. Okay, nakakawin pa naman yan. Ang hirap ng daan. Yun guys eh. Terus nalakat, terus na lang yung bado. Yan guys oh. Sana mahuli natin. Ito. Pangalan dito. Yan guys ah. Malagan. Diba? Aray, muntik na makalusot. Muntik nang wala. Ang dami kasing ano guys, nakaharang. Nahirapan ako dito guys, oh. Ang dami nakaharang. Kaya nakatalon. Meron pa dito. Ayan. Sana makuha natin. Dagdag. Ayan guys, nakuha natin. Ulam na to guys. Ito guys oh. May putas. Putas ng karayom. Yan pa guys oh, ang laki. Kuha natin guys, jackpot.
Bukan tuway man na ako natamakan. Tuway guys, napakan ko. Ano? Mga ngida pa mga ulit. Meron pa akong napakan guys. Tuway. Yan. Hindi nakarami na kami guys. Saglit pa lang. Meron na naman guys. Guys, ang hirap nun eh. Iwan ko, makuha ko ba? Susuot ba ako sa may ano? Sa ilalim. Yan guys, oh. Yan oh, sa ilalim. Ang dami nakaharang guys, nakatakbo. Nahirapan ako sa paglapit. Yan pa guys, oh. Nandun na naman sa mahirap. Halikat. Nakuha pa rin natin guys kahit mahirap. Oh, dali kayo may pausa. Malaki guys, oh. Ta, ibid adto. Ibid. Jadi may tumalon na ibid. Okay, so ang hirap. Kaya pag ispatikat. Aduh, hindi ko nahuli guys. Ang dami mga ganyan guys. Ang hirap nila huliin pag nandyan sila sa ano, sa ilalim. Skarpmata guys. Yan guys, oh. Tinaga ko na guys kasi hindi kayang pisilin. Ang laki talaga guys ng ano, taib. Ito pa rin kami dumaan sa dinaanan namin kanina kasi nga maraming hindi namin nakuha kanina, baka makuha namin ngayon. Pero may pang ulam na kami guys, hindi pa siguro kami ng lahating oras. Yan, may pang ulam na kami guys. Hindi pa kami ng lahating oras, may pang ulam na. Okay na yan. Buti na lang guys hindi umulan. Marami sana guys kung hindi lang malaki yung dagat. Kasi hindi sila mahirap ulihin pag maliit lang yung dagat kasi nandito lang sila sa baba. Yan guys, ibig guys ang tawag namin dyan dito. Sa Tagalog niyan guys, bayawak. Yan yung buntot niya. Yan, tumakbo na guys. Guys, oh. Kalundanon guys ang tawag namin yan. Dito. Kinakit kanina nga agyo. Tikit-agay sa may tulay. Yan guys, pabalik na kami guys. Doon kami kanina guys, dumaan sa kabila doon. Pero dito na kami bumalik. Dito na kami dumaan. Kasi hindi kami dumaan dito kanina. Baka may makita kami dito kaso makadagdag pa.
Mailap din guys yung ano, kaso kapag ganito, malaking dagat. Guys, may nakakita tayo guys. Yan guys, nakadagdag din tayo guys, malaki. Daratang tuway. What? Puno. Anin pala guys yung ano namin, nakuha ang tuway. Dalawa sa akin, 4 sa kapatid ko. Napakan lang namin. Hirap guys dito. Tuloy natin to. Tabi tayo guys. Ha? Kade, sarulan. Dito kami guys dumaan sa masukal na daan. Dito na kami nag-shortcut guys. Kade sarulan. Tingin tayo dito guys, baka meron. Palaka. Meron pa tayo dito mga ano na pandagdag kahit isa lang. Wala na talaga guys. So yun guys, pauwi na kami. Kadiak sa nadara. Ayan guys, kung magustuhan nyo pala guys yung video na to guys, baka naman pwedeng pa-subscribe para naman dumami po tayo kasi kakaunti pa lang tayo. Tapos pakihit na rin ng notification bell para na-update po kayo sa video na i-upload namin. Guys, maraming salamat guys, mamaya na lang. Guys, malapit na kami sa amin. Pagpasalamat naman kayo. Salamat sa spot. Guys. Din ka man sa ibayad ni ibayad mo. Overtime. Overtime Din sila ka man guys. sa ibayad mo. Overtime din yung isa sa pagkain. Ha? Ano man yung surak? Oo, pang anong kunalay mo kuya? Guys, malapit ang maluto. Ang sakit guys.
Kakain na kami guys.